Good evening sa inyo po sa mga nanonood sa Bicolano Evening Vlog. Ngayon po ay meron po kaming laro ngayon sa Annex 22 po. Dito po sa Paranaque. And so kung huli namin na manalo po doon. Ngayon abangan nyo na lang po guys mamaya. At ngayon napalis na kami ngayon. Siyempre kasama pa rin namin yung mga team papawis namin. Pero hindi kami kompleto ngayon, balik kulang po kami. Pero subukan namin na manalo. Ngayon guys, abangan nyo lang. Ayan, si Manuel. Man, ayun dalawa. Shoutout sa vlog. Shoutout Chip, shoutout. Shoutout sa team Papawis. Sana manalo kayo. Yes sir. Alas 22 kami. Ngayon? Tara na. Saan? Oo. Boss, kuya. Guys, nandito na kami. Rarating lang namin. Ayan, mga kasama namin. Chong, si Mike, si Marby. Hey boss. Ayan. Sama namin. Dito kami sa Annex 40 pala ito. Annex 40. Ayan o. Mali ako. Akala ko Annex 22. Annex 40. Ayan mga kalaban namin. 6'2 yan. 6'3. Pare 6'3 ka no? 6'2 yan. Ayan. Ang lakas niyan. Grabe. Sa inom lang Paring George. sa laro. Yan. Grabe. Sibak kami dyan mamaya. Makabin yan. Ayan. Ayun guys, mga kalaban namin, mga taga-Annex 40. Dito na kami ngayon. Ayun sila oh. Ayan guys, ang mga bataan ni Bossing. Ayan, mukhang mag-i-start na guys. Maganda pala court nila dito sa Annex 40. Kaya kung gusto nyo dumayo, punta lang po kayo dito. Ayan, mag-i-start na. Ayan, game na mga kaibigan. Ayan. Chong, easy basket by Chong. Easy basket agad. Ito, si Kuya. Hindi yan mawawala. Wait lang. Pinasa. Ayan, pinasa. Easy basket by Kuya George. Ang lakas mo naman Kuya George. Napaka-pogi pa. Lazaro. Wala. Kuha ni Kuya. Malakas to. Malakas sa rebound siya mga kaibigan. Dito lang ako. Pas sa taas. Pas swing. Yan oh. Sarap oh. Yun. Pinasa. Easy basket by Kuya. Napaka-pogi mo idol. Easy lang kayo mga kaibigan. Dito, Chong, tumres. Wala. Ulit. Ayan. Nasa. Easy basket by Kuya George. Napaka-pogi mo, Kuya George. Ayan. Dito. Chong again. Easy basket by Chong. Napaka-pogi mo, Chong. Ayan. Sige, ako na mag-score. 4-3. 4-3 ang score mga kaibigan. Dito, Kuya George ulit. Bumomba. Easy basket by Kuya George. Napakalakas mga kaibigan. Dito, Isla. Chong again. Wala. Dito, tumatakbo si Kuya. Oh, pinasa. Kuha. Hindi ko makita ito, nakaharang ang cellphone. Binalik ni Kuya. Pinasa ulit, tumira. Easy basket by Kuya, napaka-pogi mo, idol. +1 ka sa langit. Dito, tumatakbo, Isla, pinasa. Huli. Foul ang tawag pala mga kaibigan. Dito kami ngayong gabi. Maulan-ulan pa. Yan. Maganda ng ano dito. Dito. Ay, nilab. Foul ang tawag dito mga kaibigan. Dito Lazaro, tumres.
Wala. Rebound by Kuya. Dito tumatakbo. Kuya napakabilis. Pinasa easy basket by Kuya. Napaka-pogi mo, idol. +1 ka sa langit. 6-4, 6-4. Ayan, Bossing nagdadala ng bola dito. Chong. Dito, Chong. Tumira. Wala. Huli, rebound. Dito, kuha ni Chong. Tumatakbo ngayon. Chong dito. Buban pumukol. Wala. Kumikidlat-kidlat pa. Pass break by Kuya. Tumira. Wala. Dito Buban dito. Pinasa. Lazaro. Tumres. Wala. Dito Isla, pinasa, Buban, wala. Wala pa rin, rebound ni George, Kuya George. Napakalaki ang big man nila, si Kuya George. Ang kanilang center. Partida si Kuya nakapaa. Pinasa. Wala, sayang. Tinira, easy basket by Kuya, nakapaa. Napaka-pogi mo, idol. Pinasa, Isla. Easy basket by Isla. Mike, nice one Mike. Napaka-pogi mo talaga Mike. Pinasa kay idol. Dito si idol sumalaksak. Wala. Dito Isla, tumatakbo. Dito tumatakbo Isla. Double ang tawag kay Isla. Bola ng Annex. Ako na bala. Ayan, bola ng Annex, Sporty. Sports lang po tayo sa laro na to. Walang mag-aaway. Laro lang. Pinasa, binalik kay Kuya George. Kuya George, pumukol. Wala. Dito, Lazaro. Binato. Buban. Wala. Sayang mga kaibigan. Rebound ni George. Pass break by George. Okay, nice Loose ball mga kaibigan. Nice D. Watching dito sa taas. Partida nasa Hanging Bridge. Ayan, nilabas. Wala punching. Pinasa. Kuya George dito. Ayan. Foul ang tawag kay Kuya George. Nice call Kuya George. Ayan, nilalabas mga kaibigan. Pinasa. Ayan, pumasok. Ayan, binalik. Sumira Kuya. Wala. O tab daw, bato. Dito, Chong. Foul ang tawag dito kay Violet, kay Chong. 7-5. Ayan, pagod na daw si Kuya George. Magpapasab siguro. Dito pinasa, Isla pinasa kay Lazaro, binalik. Isla, wala. Lazaro, tumira, wala. Rebound ng Annex. Dito, nakapaa. Easy basket by Kuya, napakalakas mo idol. John Tulog. Tatlo, 8-5. Dito Lazaro. Yan. Manbir wala. Nawala yung tira niya sa practice. Naubos siguro. Ayan. Pinasa. Kuya George, may balak na itira. Ayan. Foul ang tawag dito mga kaibigan. Ayan. Pinasa. Kuya George dito. Tumira. Wala. Binato. Buban. Sobra. Loose ball mga kaibigan. Bola ng Annex 40. Bola ng Annex 40. Mahirap nga lang mag-video.
Ginaganon ko. Kasi nakaupo siya. Dito, pinasa. Ano pala, tinatawagan ko. Oh. Oh. Binalik. Wala. Dito. Sayang, Mike. Pinasa. Easy basket by kuya. Napaka-pogi mo, idolo. 9-5. Dito Isla, pumukol. Wala, sobra. Huli by Buban. Buban pumukol. Wala. Isla, nakuha ni Isla. Lazaro, pumukol. Wala pa rin. Chong, help na. Help mo na baba. Sige. Wala. Walang tawag dito ay Kuya George. Nice call Kuya George. Ayan, ang big man nila si Kuya George. Dito. Loose ball mga kaibigan. Nilabas, Chong dito. Buban. Pinasa. Dito Lazaro. Binalik. Wala. Easy basket by kuya, napakalakas. 10-5. Buban dito. Buban pumukol. Wala. Lahat sobra. Lalakas ng tira. Tumira, wala. Airball. Dito, Chong. Easy basket kay Lazaro. 10-6. 10-6 ang score mga kaibigan. Partida, lahat walang kain guys. Dito George. Wala, sayang Kuya George. Walang tawag dito kay Kuya George. Nice call Kuya George. Kuya George. Pinasa. Lumeyap. Nice one. Linuwa. Binato. Dito Buban. Wala. Malas Buban. Sayang Buban. Dito. Pumukol. Easy basket by Idol. Napakalaki. Napakaliksi. Si Maliksi. 12-6. Change court na mga kaibigan. Dito na malalaman kung sinong 2 points po may. mahulog ka Tobias. Ayan o, pabitay-bitay lang kami dito. Dito, bossing. Pinasa. Lazaro. May balak na tumira. Short. Manbir. Kuha. Nice one, Manbir. Napaka-pogi mo, Manbir. 12-7. 2-7 ang score pala, mga kaibigan. Ayan, ang Annex 40. Kitang-kita oh, kay Kuya George. Annex 40 Homeowner Association, mga kaibigan. Kung gusto nyo dumayo, punta lang kayo dito. Mababait ang tao dito. Tsaka kung bibili kayo ng barbecue kay Kuya George na. Yan, may-ari ng barbecue yan. Naka-black. Ayan, tumira. Wala. Chong tumira. Wala. Bang bang. Buban, umatake, tumira. Niluwa, malas, Buban. Huli. Easy basket, wala, airball. Bola ng Annex, guys. 12-7. Nilabas, Kuya George. Rebound by Manuel. Easy lang, sports lang. Top. Cellphone. Huwag kang sumandal dyan, baka madali ka. Dito, Manuel, tumira. Wala. Pinasa kay Buban, tumira.
Wala pa rin talaga, Buban. Maalat ka, Buban. Kuya George. Ayan. Oh, kumurokossover. Kumurokossover mga kaibigan. Oh, pinasa. Kuya George, pinasa. Huli by Mike. Yan si Kuya George. Papasab. Bagong pasok, Celis. Ellis pala. Nagpasab si Kuya George, mga kaibigan. ESM Blue. Shout out. Shoutout sa Ginebra. Kaya yan. Sub. Mike, papasab ka, Mike? Ano, sapatos na ako. Ano? Sapatos ako? Oo, pwede. Pumapasab. Dito, Lazaro, pumukol. Easy basket by Lazaro. Nice one, boy. Yan ang gusto ko sa'yo. Pati pang remit, sabit. Oh, kumros over. Foul ang tawag dito kay Kuya. Mga idol. Ito nga pala. Nilabas. Sinasa. Kuha. Wow, wow. Hop, sobra. Kuha ni Manuel. Nakuha pa rin. Kuha, binomba. Sports lang mga kaibigan. Ang ating score. 12-9 ang ating score mga kaibigan. 12-9 po ang ating score. Ayan, si Michael Isla. Mukhang pagod ka na, Mike, ah. Buhat ng bigas. Nagbuhat daw siya ng bigas, guys. Tinulungan ako niya. Napakabait niyan. Pati si Lazaro, tinulungan ako magbuhat ng bigas kanina. 30 sako. Chong. Wala, kapos. Dito si Idol. Easy basket by Idol. Lazaro. Buban, pumukol. Wala. Sayang. Score. Nilabas. Nilabas ang bola. Dito. Hawak ang bola ni Idol. Dito si Idol. Dito Idol. Idol. Nakuha. Nakuha ni Kuya Tumres. Wala, niluwakan. Keman. Manuel. Buban. Easy Nice basket one. by Buban. Napaka-pogi mo, Buban. 10, dalawa na lang. Ay, 3. 3-0. Nice one. Easy basket, Idol. Lazaro. Dito, Chong. Wala. Kuha ng annex. Tumatakbo, Idol. Pumukol. Easy basket by Idolo. Tumatakbo dito. 5. Five one. Tumira. Easy basket by Idol. Napakalupit. Shot. Tumira, Buban. Sayang.
May dikit na. Pak, easy basket by Kuya. Labas po. Wala pa pala, hindi counted guys. Pinasa dito kay Kuya. Easy basket by Idol, napakalupit. Dito Michael, tumatakbo si Michael. Pinasa, Chong, binato. Kapus. Yan Chong, bakit puro kapus Chong? Chong, nangyari Chong? Yan, good na yan mga kaibigan. Tumira. Easy basket by Idol. Lazaro, tumira, napakalayo. Wala. Ayan mga kaibigan. Dito, pinasa. Bumomba. Ayan. Easy basket by Kuya, napakalakas. Nakahinebra pa na damit. Manuel, wala. Walang tawag dito kay Mandir. Dito nilalabas ang bola. 9-1 ang score dito mga kaibigan. Manuel tumira. Wala. Lazaro. Easy basket by Lazaro. Naghubad pa. Hey. Easy basket by Kuya. Nice one, Kuya. Guys, touchdown. Buban kumakatawan. Nice Easy one. basket by Buban. Zero 4 po, 2014. Tumiro. Easy basket by Kuya. Nice one. 21. Lazaro pumukol ulit. Wala. Kuha. Isa pa. Lazaro pumukol ulit. Nice Easy one. basket by Lazaro. 21-16. Kuha. Tumira ulit. Nice Easy one. basket. 21-18. Tatlo lang. Sino lamang? Ayan na, parating pa lang si Jeboy. Nagmotor sila. Dalawa. Kahit umuulan. Ayan yung dalawa, basang-basa oh. Ayan si Jeboy, kagaling lang sa trabaho. JNT ang kanyang trabaho mga kaibigan. Dalawa oh. Basang-basa. Ayan, labas. Ayan. Malaksak, pinasa. Tumira. Buban, bumomba. Ayan si Jeboy. Nice one, Jeboy. Galing pa sa trabaho yan, mga kaibigan. Boy. Ang putik ngayon ako nakapunta dito eh. Sinabi niyo po na Ayan. Lazaro pumukol ulit. Easy basket by Lazaro. Pangbigas talaga. Pumasan pa ng bigas kanina. 30 sako.
1-0, isa na lang. Tumbasa ako, puta. Higpit man! Nice one! Lakas. Higpit nyo! Wala. Nice one, easy. May 2 points. Hawak muna. Sino lamang? Lamang isa. Kalaban. Lazaro. Easy basket by Lazaro. 2-21. Change favor. Ha? Ay, kaya nice one. Mark. Tanda pa kayo dyan. Tanda Okay. pa kayo dyan. All ang score mga kaibigan. All 22. Baliyuin no. Ay, share location pala. Easy basket by Chong. Last two, mga kaibigan. higpit. Easy basket. Nice one. Piso. Mga kaibigan. Dikit lang po ang score. Ayan si Kuya George. Nasa baba. Habang ako nasa taas. Tama ang kanyang misis. Na maganda. Sa Tuesday. Mike pumukol. Wala. Rose ball mga kaibigan. Yeah. Naglaro ka na. Hindi pa. Second game tayo. Naglaro kami doon tapos hindi pa. Dito hindi pa. Pero sa amin naglaro. Bonus nyo eh. Tumira. Wala. Diretso! Tumira. Wala. Nice one! Buban. Wala. Baba! Sayang mga kaibigan. Nice one! Nice one. Nicely! Walang tawag mga kaibigan. Ayan si Kuya George. Kuya George, anong masabi mo kay George? Talikod si Kuya George. Oo. Ayan Kuya George, ano masabi mo kay George? Good? Kaibigan niya po, mga kaibigan ni Bicolano Elvin, yan, si Kuya George. Napakabait po niyan. Dito, alam mo naman dito sa Toranya. Ito, malasin sila. Oh, mala. Dito, baka may balak na itira si Kuya. Box out daw. Ay, ito muna nilabanan nila. Pero hindi nila nilabanan. Hindi nila niyaya. Sinat ko yun, sabi niya, ano daw, di bawal daw siya. Sabi ni Ninyo eh. Bawal muna siya. Oh, pass daw muna siya. Sabi niya sa akin. Patay na Pinipilit ko nga eh. Patay na muna yan. Oo, tumira. Mga ginawa doon, tumambay-tambay na ako, na-rider ko sa kasama. Boring ako tapos bakit sa cellphone ko, hindi ko na alam gagawin ko eh. Bibilangin ko na lang yung mga langaw doon eh. Laso. Alright. Tatapon lang yan. Tatapon nyo lang. Wow! Wow! Putang ina, dali-dali sila eh. Na. Dali sila bugan eh. Pinasa. Bahay siguro eh. Dito. Tinira. Wala. Buban. Wala. Isla dito. Paul ang tawag kay Isla. Dito.
Ayun o, kay Mosh, libre. Tumira, Lazaro. Wala. Sayang, mga. Sindos! Oh, sayang. Tumires. Wala. Easy basket. Olas ang score, mga kaibigan. Si Kuya George. Loose ball, mga kaibigan. Si Bam, Olas. Makikita dito kung sino man nanalo. Parkview ba o Annex 40, mga kaibigan. Yung umantay na siya, yung nasunggero eh. Nakapula. Ayun, libre. Libre. Easy basket by Kuya. Napakaganda. Nice one, idol. Nice one. Anong masabi mo? Kuya. Kuya. Anong masabi nyo? Sa vlog. Hi kayo sa vlog. Kuya, naka-vlog to. Anong masabi mo? Anong masabi mo? Ha? Surbol ba? Bossing. Boss, ano masasabi mo, boss? Hi ka sa vlog, Ah. Ayan, ano masabi mo, bossing? Ayun. Tagal na kami ngayon. Ayos ba? Ayos? Ayos ang laban. Olas. Okay. Ayun, mga kaibigan. Sige, bye-bye.